Karen Beltran. Diyan. Ganda rin sa trailer na tayo. Sige. Okay na? Oo, sir, makalaman mo sa akin. Sa akin, sir. Sige naman, sir. Gracias. Ang bilis. Lubang na. Ang daway ka, papunta ngayon yun. Dito. Dadaan dyan. Yan, yung pungaos niya. Oop. Ito. Yan yung as niya. Yun. Oop. Yan, di ba ni? Tingnan. Malakas siya.